Yo, kumusta mga katropa, mga kasangkayan, and welcome back utro JD Vlogs, the home of Wari-Wari Vlog. So yan ang mga katropa, makadto kita kay Box, kay napili nato no sa kanta an home quarantine nga maupod hayra ginihimo nga quarantine album. So nagpapasalamat kita nga shout out kanda Kuya Chibum, kan Boss Kendel, kanda Kuya Rap kanhan nga tanan nga empleyado oran nagdudumarahit kay Box Studio. So, iguupod ko kamo kan makikita niyo kung ginaano pagre-record dito sa kanta, kung gaano kaiha, gaano ka makuti. Nga ipapasyado ko kamo in 3, 2, 1, let's go! Si JD, si JD, ako si JD, So mga katropa, din na kita kay Box Studios. Kaupod nato ni Kuya Chibum, may dala niya ginaayos. So amo tira setup din ni. Pero magimo ano yada kami instrumental, di pagmarap kang Kuya Chibum. Kaya na ikman, amot pinakagwapo nga. Kikitaon to kung ginanot pag-imot, kantangan kung ginanot pag re-recording. Siyempre, anlay to kay Box Studios. So update kita, bubutangan ko nun ni Kuya Chibuminto rotot an bagang barko. Adi na. So ito ngayon nababaten, ikakadto ito yan bit, igdudugang iya para maupay gyap ya may turotot yang effects. So gimbibiling ni Kuya Chibumit chord sa niya kanta. So natanda na niya, bubutangan namon in effects. Turotot or kunanot na nga panregi. O pista. Pero ka nakatuig yan nag-gitara tik. Pero timidad yan na ya? Ako? Oo. I'm still young. I'm still young. Pamati ko kaya school pa kami, nagpra-practice na kami. Yung, more magurang ka man na, mga 2 years laro ito magurang nga ako niya, no? Amada, oo. Di ba kabatch ka Manila Jin? Iljin, magurang na ito mga 5 katuig. Pero ikaw, buro bata ka mga 2 years lang. Magalang pa kanil. Kung man ako yan na, 23. So ikaw, 25 ka, 25 ka, 25 ka, 25, 26. Masa kanya ta? Ito, okay. Nearly. So natigo ko ni edad, kay 23 ako, magurang lang mga 2 or 3 katuig. Okay. Still young, basta mga musikero, mga still young ito. Isa mo na may mga sponsors ka. Sasabay. Sasabay. Endorse para dating. So dapat yung mga gudatan. Kung may nalagay mo yun supportahan ta. Para dumakot ko. Tatapatan mo. Tapos matataktak, mabulos man liwat, tataktak ka kaliwat, di ba? Kumbaga, nagiging pabunggahay na lugod. Gait mo pa suportahan mo di. Ano Suporta liwat. So pamasuporta gyud. So kung may ma-eventan no sa, masuporta. Pag event mo liwat, masuporta ato lateral. Magano kita ya? Ma-record ng vocals para guide. So ma-record kami ng vocals para guide. So makatukutera recording booth. Tapos si Kuya Chibum nila din ni. Alright. Kahit lugar at mga gwapo nila nalingkod. Okay daw. Bakit to kuya? Sige. So makadi kita tera recording booth. So tatagang ko muna idea ito sa nga recording booth mamingaw ito. So pagbati niyo nga iba't iya sinising ambience ato nakasakob. Yeah. Sasarudan ta ko no kay may sumulod. So mapapansin niyo may dagay pinabalay pero color blue ta. So matigang kita bubutang kulanay ni. Di da kalanay. Sige. Home quarantine. Distansya la kita tanan para kita matalwas. Kanya, di na kita kaumanan chorus. Dugtungan talad to ya. Chorus na kita yan. Oh, chorus yan sa dito. So mga katropa, amo to naton kuha na naton gintisting para takon vocals ko na nung nga kamiksit maangay. So aton sound engineer ato ya gawas, di ba? Sa mga pinakagwapo at akloban, mabalik kita dito.
stay yung aking pantanan para matalwasan ang ay good na tuling pasalamatan. Tuwaki na buwi ka, talwasan ka, Korean san no ba makakabawi? May ginawas, hindi ka nga linit. And ako nini, may studyhan ko na tagbubutang effects. Ano naman pag chip right, it magiging Dalagan. dalagan at drama. Nakakapanibago, sirkulo, kinabuhi ka, talwasan. Tapos nadubli ka man din yan, nasapaw. Oo, nasapaw. May hype. Oo. And may turutot. Turutot. Tapos, aman at pagtikang. Chorus mananim gintikang, Oo. di ba? Nakakapanibago ka na pagmamakakabugtuan tayo din sa pen. O pinaini kontra kita magkasagkit. So mga katropa, may kita chance nga gintur kita ni Kuya Chibum nga ditira. Era drum ano niya? Na drum, dua naman mag-drums. It's Saturday. Yes. Last time ba? So mabalik ako din niya by Saturday para kumita iyo sit up tapos pag kunliwat pag final touch na namon kay bagat session 1 pala namon ko na ano nan kanta. Kanta. So shout out kan Buskindale kan Kuya Rap Rap tapos alin naman ni Kuya Chibum. Damo nga salamat amo to tamon pag kuan first session. Session. So may sunod nga video amo na tamonan bugos na kanta. Alright. So damo nga salamat ayo kang alamot pag subscribe JD Vlogs. Now signing out.